Ang mga kamakailang pangyayari sa gitnang silangan ay nagdulot ng matinding tensyon na patuloy na nararamdaman. Ang sitwasyong ito ay nagsimula nang mapaslang si Ismail Haniyeh, isang kilalang lider ng Hamas sa Tehran. Pagkatapos ng insidente, nagpahayag ang Iran ng kanilang intensyon na gumanti laban sa Israel, ngunit ipinahayag ng isang tagapagsalita ng militar ng Iran na maaaring magtagal ang kanilang paghihiganti. Binanggit ng tagapagsalita na naniniwala ang Iran na nasa kanila ang panahon at ang paghihintay para sa kanilang paghihiganti ay maaaring magtagal. Sa isang panayam, ipinaalam ni Mohsen Rezaei, dating pinuno ng militar ng Iran, na magiging maingat at kalkulado ang magiging hakbang ng Iran mula nang maganap ang pagpatay kay Haniyeh pati na rin kay Fuad Shukr, isang Hezbollah commander na napatay sa Beirut, na natiling mataas ang antas ng alerto sa rehiyon. Bagaman inako ng Israel ang responsibilidad sa pagpatay kay Shukr, hindi nila direktang kinumpirma o itinanggi ang kanilang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Haniye. Itinuro ng Iran at ng mga kaalyado nitong Hezbollah at Hamas ang Israel bilang responsable sa parehong pagpaslang at nangako na maghihiganti Ang pangakong ito ay nagdulot ng matinding diplomasya upang maiwasan ang pagsiklab ng isang malawakang digmaan sa rehiyon Sa isang pahayag, idiniin ni Supreme Leader Ali Khamenei na ang pagpatay kay Haniyeh ay tila nagbukas ng pintuan para sa isang matinding parusa laban sa Israel Ang pinuno ng Hezbollah naman ay nagpahayag na hindi maiiwasan ang kanilang magiging ganti sa pagkamatay ni Shukr. Gayunpaman, ang mga pahayag ng tagapagsalita ng militar ng Iran, ilang linggo lang matapos, ang mga insidente ay maaaring nagpapakita ng pagbabago sa tono ng Iran. Iminungkahi ng tagapagsalita na ang magiging paghihiganti ng Iran ay maaaring iba sa mga nakaraang operasyon laban sa Israel. At kanilang isinasaalang alang-alang na hindi daw sila nagmamadali sa kanilang mga aksyon. Ipinahayag din niya na ang Israel daw ay kinakailangang mamuhay sa kawalan ng katiyakan. At ang paghihiganti ng Iran ay maaaring magbago mula sa mga naunang operasyon. Ayon sa isang pahayag, binanggit ni Rezae na kailangang magkaroon ng ceasefire sa Gaza sa lalong madaling panahon. Sinabi niya na ang Estados Unidos at Israel daw ang pangunahing dahilan ng pagpapalawig ng digmaan at ang patuloy na digmaan ay magdudulot lamang daw ng mas malaking pinsala sa Estados Unidos. Bagamat sinisisi ni Rezae ang Estados Unidos at Israel bilang sanhi ng pagpapalawig ng digmaan, maraming eksperto ang naniniwala na ang totoong ugat ng digmaan ay ang mga aksyon ng Iran at Hamas ayon sa kanila ang patuloy na suporta ng Iran sa mga grupong tulad ng Hamas at ang kanilang mga marahas na hakbang laban sa Israel ang siyang nagpasiklab ng kaguluhan sa rehiyon ang mga aksyon na ito ang nagpapalakas ng tensyon at nagpapatuloy sa digmaan sa kabila ng mga pagsisikap na magkaroon ng ceasefire habang nagpapatuloy ang mga pag-uusap sa Doha ipinahayag ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken na tinanggap na ng Israel ang isang mungkahi upang mapalapit ang ceasefire, subalit hinihintay pa ang pagsang-ayon ng Hamas. May mga indikasyon na maaaring isantabi ng Iran ang kanilang plano na atakihin ang Israel kung magkakaroon ng kasunduan sa ceasefire. Gayunpaman, nilinaw ng Iran na ang kanilang gagawing paghihiganti ay walang kaugnayan sa anumang usapin ng ceasefire sa Gaza. May mga opisyal na naniniwalang maaaring pinapabagal ng Tehran ang kanilang paghihiganti dahil sa pangambang magdulot ito ng mas malawakang digmaan. Iniisip ng ilan na tila nahulog ang Iran at Hezbollah sa kanilang mga sariling pangako ng paghihiganti na maaaring magdulot ng mas malalim na komplikasyon sa kanilang sitwasyon. May mga military analyst na nagpapahayag ng kanilang pananaw na maaaring sinasadyang pinapabagal ng Iran ang kanilang tugon ng paghihiganti laban sa Israel dahil sa takot na magdulot ito ng mas malawakang digmaan sa rehiyon. Ang kanilang pag-aalinlangan ay maaaring sanhi ng pagkakilala na ang isang agarang at marahas na paghihiganti ay magpapalubha lamang sa kasalukuyang sitwasyon na maaaring humantong sa isang hindi inaasahang eskalasyon ng kaguluhan na hindi lamang makakaapekto sa Iran kundi pati na rin sa buong gitnang silangan ang ilang mga eksperto ay naniniwala na ang Iran at Hezbollah ay tila nahulog sa kanilang sariling bitag ng mga pangako ng paghihiganti ang matitinding pahayag nang dalawang grupo, pagkatapos ng mga pagpatay kay Ismail Haniye at Fuad Shukr, ay naglagay sa kanila sa isang posisyon kung saan ang hindi pagtupad sa kanilang mga banta ay maaaring magpahina sa kanilang kredibilidad sa harap ng kanilang mga tagasuporta at sa rehiyon. Sa kabilang banda, ang pagsasakatuparan ng kanilang mga banta ay maaaring magresulta sa mas malawak na digmaan na maaaring hindi nila kayang kontrolin. Ang sitwasyong ito ay naglalagay sa Iran at Hezbollah sa isang komplikadong posisyon. Sa isang banda, kailangan nilang magpakita ng lakas at determinasyon upang panatilihin ang kanilang reputasyon bilang mga lider ng paglaban sa Israel. Ngunit sa kabilang banda, ang isang masinsinang paghihiganti ay maaaring magresulta sa isang matinding digmaan na maaaring magdala ng mas malaking kapahamakan sa kanilang panig. Dahil dito, pinili ng Iran at ng mga kaalyado nito na maghinay-hinay at maghintay ng tamang pagkakataon upang gumanti, kung saan maaaring makahanap sila ng paraan upang maipatupad ang kanilang mga plano ng paghihiganti ng hindi naguudyok ng isang malawakang digmaan. Ang kanilang pagpapabagal ng aksyon ay maaaring isang taktika upang iwasan ang pagbagsak sa isang mas malaking digmaan na maaaring hindi lamang makapinsala sa kanila kundi pati na rin sa rehiyon bilang kabuuan ayon sa mga military expert isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nag-aalinlangan ang Iran na pumasok sa isang direktang digmaan laban sa Israel ay ang takot na sila ay matalo ang Israel ay may isa sa mga pinakamakapangyarihang militar sa mundo na mayroong malawak na kakayahan sa teknolohiya, intelligence, at depensa. Ang Israel ay may matatag na ugnayan sa Estados Unidos at iba pang kanlurang bansa na nagbibigay sa kanila ng karagdagang suporta sa larangan ng militar at diplomatikong aspeto. Ang Iran ay nauunawaan na ang isang direktang digmaan laban sa Israel ay maaaring magresulta sa malubhang pagkatalo nila maraming military analyst na nagpapahayag na ang mga kakayahan ng Israel sa larangan ng depensa tulad ng Iron Dome at ang kanilang advanced na Air Force ay magiging malaking hadlang para sa Iran. Bukod dito, ang ekonomiya ng Iran ay nasa ilalim ng matinding presyon dahil sa mga internasyonal na sanksyon at ang isang digmaan ay maaaring magpalalapa ng kanilang sitwasyon. Dahil dito, ipinapakita ng Iran ang pagpipigil at pag-iingat sa kanilang mga hakbang sa halip na magpadalos-dalos na maglunsad ng direktang paghihigante laban sa Israel. Sa ganitong paraan, sinusubukan nilang iwasan ang isang sitwasyon na maaaring magresulta sa pagkatalo na hindi lamang makakasira sa kanilang militar, kundi pati na rin sa kanilang reputasyon at impluensya sa rehiyon. Si Hasan Nasrallah, ang leader ng Hezbollah, ay nagpahayag na ang kanilang grupo ay sasalakay sa Israel kahit ano pa man daw ang maging resulta bilang paghihiganti sa pagpatay sa kanilang mataas na kumander, ngunit bahagi ng kanilang plano ang pagpapaantala sa Israel. Sinabi ni Nasrallah na ang pagpapanatiling naghihintay sa Israel ay isang bahagi ng kanilang parusa at pakikipaglaban. Sinabi ni Nasralla na maaaring sabay-sabay silang umatake, o maaaring mas mainam na bawat grupo sa Resistance Axis ay sumalakay sa paraang angkop sa kanila at sa mga target na kanilang pipiliin dahil sa mga banta ng Iran at ng mga teroristang grupong sinusuportahan nito. Iniutos ni US Secretary of Defense Lloyd Austin ang pagpapadala ng karagdagang military assets sa rehiyon kabilang ang isang carrier strike group, isang fighter squadron, at dagdag na mga barkong pandigma sa Middle East. Habang patuloy ang tensyon, nagkaroon ng masidhing diplomasya sa iba't ibang bahagi ng mundo upang subukang pigilan ang paghihiganti ng Iran. Kailan lang bumiyahing patungo sa Iran ang foreign minister ng Jordan sa isang bihirang pagbisita na may layuning pababain ang tensyon. Sa kasalukuyang krisis sa Gaza, isang makabuluhang kasunduan ang naabot ukol sa ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag. Ang kasunduang ito ay naglalaman ng detalyadong schedule ng pag ng Israel Defense Forces mula sa Gaza, ayon kay US Secretary of State Anthony Blinken. Gayunpaman, iginiit ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu na dapat manatili ang mga sundalong Israeli sa mga estratehikong daanan sa Gaza. Binigyang diin ni Blinken na malinaw ang kasunduan hinggil sa mga lugar at schedule ng pag-atras ng Israel Defense Forces at tinanggap ito ng Israel. Patuloy na nagsusumikap si Blinken upang isulong ang kasunduang ito sa Doha pagkatapos niyang bumisita sa Egypt at Israel. Ang Egypt at Qatar sa tulong ng Estados Unidos ang naging pangunahing tagapamagitan para sa kasunduan na layuning palayain ang nalalabing 109 na bihag umaasa rin ang Estados Unidos na magdudulot ang kasunduan na ito ng pagtatapos ng digmaan sa Gaza sa kabila ng mga pag-uusap matatag na nanindigan si Netanyahu na ang Israel Defense Forces ay dapat manatili sa dalawang mahahalagang daanan sa Gaza ang Philadelphia at Netzarim. Habang naghahanda ang Estados Unidos para sa mga mataas na antas ng talakayan sa Cairo, muling ipinahayag ni Netanyahu na ang presensya ng Israel Defense Forces sa Philadelphia Corridor ay dapat maging bahagi ng kasunduan. Sa kabila ng mga pahayag ni Netanyahu, sinabi ni Blinken sa Qatar na malinaw na nakasaad sa kasunduan ang mga lugar at schedule ng pag-atras ng Israel Defense Forces. Inulit niya na inendorso ni Netanyahu ang bridging proposal na naglalaman ng malinaw na schedule ng pag-atras. Pinagtibay naman ng Foreign Minister ng Qatar na si Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani kay Blinken na ang Qatar ay nananatiling tapat sa kanilang papel bilang tagapamagitan sa usapang pangkapayapaan sa Gaza kasama ang Egypt at Estados Unidos. Patuloy ang kanilang pagsusumikap at komunikasyon upang tapusin ang digmaan, ayon sa pahayag ng Ministeryo ng Qatar. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng mga bansa at mga lider upang makamit ang kapayapaan sa gitna ng patuloy na labanan. Gayunpaman, ang tagumpay ng kasunduang ito ay nakasalalay sa tiwala at kooperasyon ng mga sangkot na partido, lalo na sa usapin ng presensya ng Israel Defense Forces sa mga estrategikong lugar sa Gaza. Kailan lang ay bumisita ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa China. Nakipagkita siya sa presidente ng China na si Xi Jinping. Nangako ang dalawa na magkakaroon ng new era of partnership sa pagitan ng China at Russia. Dineklara din dati ng dalawang bansa na ang pagkakampihan daw nila ay walang limits. Pinahayag yon ng dalawang bansa ilang araw lang bago lumusob ang Russia sa Ukraine. Ayon sa maraming eksperto, isang paraan yun ni Putin para siguraduhing susuportahan siya ng China sa paglusob niya sa Ukraine. Ngayon, yun nga ang ginagawa ng China. Maraming military analyst na nagsasabing kung hindi dahil sa tulong ng China, matagal na sanang nag-collapse ang Russia. Hindi kinondena ng China ang ginawang paglusob ng Russia sa Ukraine. Sa katotohanan, pinahiwatig pa ng China na sinisisi nila ang NATO para sa gera. Ang isa kasi sa mga dahilan ni Putin sa kung bakit niya nilusob ang Ukraine ay dahil gusto daw itong isali ng NATO sa alyansa. Pero ayon sa mga eksperto, hindi naman pinipilit ng NATO na sumali ang Ukraine, gusto lang talaga ng Ukraine na sumali dahil nakikita nila kung gaano kadelikado ang Russia. Ilang taon kasi bago naglunsad ng isang all-out war ang Russia sa Ukraine, sinakop muna nila ang Crimea, na teritoryo ng Ukraine. Kaya naman mula ng ginawa ng Russia yon, nakita ng Ukraine na posibleng magtangka si Putin na sakupin ang buong bansa. Dahil doon, hindi nakakapagtaka na gustong sumali ng Ukraine sa NATO. Si Putin din ang may kasalanan sa kung bakit gustong sumali ng Ukraine sa alyansa. Ayon sa Ukraine, pagkatapos ng gera ay gusto pa rin nilang makasali sa NATO. Pag hindi kasi napalitan ang mga pinuno ng Russia, malaki ang posibilidad na ang susunod na mangyayari ay magpapalakas lang ulit ang Russia tapos susubukan ulit nilang sakupin ang Ukraine. Kaya naman importante talaga na makasali ang Ukraine sa NATO para may seguridad sila laban sa Russia. Kilan lang ay nagbigay ng warning ang Amerika at ang mga Western countries sa China na tigilan ang pagsuporta nito sa Russia. Ang China kasi ay pasikretong tinutulungan ang Russia sa gera nito laban sa Ukraine. Nagpapadala ang China ng mga materyales na kailangan ng Russia para makagawa ng mga bagong weapons na gagamitin nila sa digmaan. Nagpataw kasi ng maraming sanctions ang United States at ang mga kakampi nito sa Russia at ang isa sa mga epekto nun ay nahihirapan na ngayon ang Russia na bumili ng mga materyales na kailangan nila para sa pagmanufacture ng mga weapons. Kaya naman sa China, na sila ngayon kumukuha ng mga importanteng materyales. Tinutulungan din ng China na ma-circumvent ng Russia ang iba pang mga sanctions na pinataw sa kanila ng mga Western countries. Kaso bagamat parang matatag ang alyansa ng China at Russia, maraming eksperto ang naniniwala na sa katotohanan ay walang tiwala ang dalawang bansa sa isa't isa. Meron din kasing pinagtatalo ng teritoryo ang dalawang bansa ayon sa maraming eksperto, posibleng gustong sakupin ng China ang syudad ng Vladivostok na tinuturing ng Russia na parte ng teritoryo nila. Kailan lang ay naglabas din ang China ng isang mapa na kung saan nilagay nila na sa kanila ang isang teritoryo na parte ng Russia. Bagamat siguradong nagalit si Putin sa bagong mapa ng China, hindi siya masyadong nakapagreklamo dahil sa China lang siya umaasa ngayon ang sinabi lang ng Russia tungkol sa mapa ay matagal na daw nilang napagkasunduan ng China na ang teritoryo na pinagtatalunan nila ay parte ng Russia. Takot si Putin na galitin ang China ngayon dahil pag tumigil ang China sa pagtulong sa kanya, siguradong magkokolaps ang Russia. Ganun pa man, ayon sa mga eksperto, merong mga ginagawa si Putin na maituturing na pang-aasar sa China. Sinabi dati ng China natutol sila sa paglalagay ng nuclear weapons ng mga bansa sa teritoryo ng iba pang mga bansa. Pagkatapos nilang sabihin, yun ay nagdeploy kagad ng nuclear weapons si Putin sa Belarus. Ayon sa mga eksperto, ginawa yun ni Putin para asarin ang China. Napahiya ang China sa ginawa ni Putin dahil kakasabi pa lang ng China na hindi dapat ideploy ang mga nuclear weapons sa ibang mga bansa pero ginawa kagad ni Putin. Pero kahit napahiya ang China, hindi sila nagreklamo dahil sa ngayon ay kailangan pa nila ang Russia bilang kakampi. Ang Russia at China kasi ay parehong galit sa United States. Ganun pa man, ayon sa mga military analyst, kung hindi pareho ang kalaban ng dalawang bansa, malaki ang tsansa na magkaroon din ng matinding pagtatalo ang China at Russia mahigit 300 na sanctions ang ipapataw ng American President sa Russia at ang layunin ng mga yon ay ang mas lalong ma-isolate at mas mapahina ang ekonomiya ng Russia. Ayon sa United States, ang mga sanctions daw na ipapataw ni Biden ay guided by G7 commitments to intensify the pressure on Russia. Inaasahang pagpinataw na ang mga sanctions, mas liliit ang kita ng Russia at mas mababawasan ang abilidad nila na kumuha ng mga materyales na kailangan nila para sa mga weapons nila. Pag mas lalong humina ang ekonomiya ng Russia, mas malaki ang posibilidad na magkolaps din ang militar nila. Ayon sa maraming eksperto, pag nagkolaps ang militar ng Russia, madali na lang para sa Ukraine na mabawi ang mga teritoryo nila. Kaya naman talagang nakakatulong sa Ukraine ang mga sanctions na pinapataw sa Russia. Mahihirapan din ang China na patuloy na suportahan ang Russia. Pag mas dumami ang mga sanctions, mas mahihirapan ang China na tulungan ang Russia na ma-circumvent ang mga ito. Pag tumigil ang China sa pagtulong sa Russia na ma-circumvent ang mga sanctions na pinataw dito, siguradong babagsak na talaga ang ekonomiya ng Russia at mawawalan na ito ng abilidad na makipaggera. Merong mga senyales na nakikita na ni Putin na mahihirapan na siyang ituloy ang gera. Ayon sa maraming eksperto, posibleng pumayag na muna si Putin sa ngayon na itigil ang gera kung ibibigay ng Ukraine sa Russia ang mga teritoryo nila na sa kasalukuyan ay kontrolado ng Russian Armed Forces. Pero napakalabong pumayag ang Ukraine na ibigay na lang ang mga lupa nila kay Putin, lalong-lalo na ngayon na mas tumitindi na ang pagtulong ng NATO sa Ukraine. Ayon sa maraming eksperto, kung hindi titigil ang NATO sa pagbigay ng mga weapon sa Ukraine, siguradong mababawi ng Ukraine ang mga teritoryo nila na sa kasalukuyan ay occupied ng militar ng Russia. Ayon sa Japan, halos araw-araw daw ay pumupunta ang mga barko at eroplano ng China sobrang lapit sa teritoryo nila. Kaya naman, marami ang nangangamba na baka merong plano ang China na atakehin kagad ang mga military base ng Japan pag na sila sa Taiwan. Siguradong alam kasi ng China na tutulungan ng Japan ang Taiwan pag nilusob nila ang isla. Dahil doon, posibleng unahan na kagad ng China ang Japan sa pag-atake para mawasak kagad nila ang mga Japanese military bases upang hindi na ito makatulong sa Taiwan. Ayon sa maraming eksperto, posibleng gamitin ng United States Armed Forces ang mga military bases ng Japan para maglunsad ng mga pag-atake sa militar ng China pag lumusob ito sa Taiwan. Kaya naman, siguradong pinagpaplanuhan na din ng China kung paano nila po proteksyonan ang mga puwersa nila laban sa mga pag-atake ng US military. Ang isa pang pwedeng mangyari na sobrang delikado ay baka biglang atakehin ng North Korea ang Japan pag lumusob na ang China sa Taiwan pwedeng gumawa ng plano ang China at North Korea na atakehin nila nang sabay ang Japan para siguraduhing mawawasak kagad ang mga military bases ng bansa. Pero kung ganun nga ang plano nila, siguradong mahihirapan din ang dalawang bansa dahil napakarami ring mga depensa ng Japan na nakapaligid sa teritoryo nila. Sobrang advanced at high-tech pa naman ng mga sandata ng Japan, kaya siguradong epektibo ang mga ito. Kaya naman, kung lulusob ang China at North Korea, kailangan ay pagplanuhan talaga nila ng maayos ang gagawin nila dahil kung hindi, siguradong papalpak ang mga plano nila. Ayon sa mga eksperto, malabo talagang manalo ang alyansa ng China, Russia, Iran at North Korea laban sa Amerika at mga kakampi nito. Meron ngang mga military analyst na naniniwalang kahit mag-isa lang ang Amerika ay hindi pa rin ito kayang talunin ng grupo ng China. Tapos ang mga kaalyado pa ng United States ay sobrang lakas din kaya malabo talagang manalo ang China at ang mga kakampi ng China kung magkakaroon ng digmaan. Ganun pa man, posibleng meron pang ibang mga bansa na tumulong sa China tulad ng Pakistan kaya delikado pa rin kung magkakaroon ng gera. Kahit kasi malabong manalo ang grupo ng China, kaya pa rin nilang gumawa ng malubhang pinsala sa mga bansang gegerahin nila kaya naman naghahanda na ang maraming bansa para sa digmaan. Dahil kasi sa dami ng gulo na nangyayari ngayon sa mundo, malaki ang posibilidad na biglang sumiklab ang isang world war. Nakikita ng maraming bansa na sobrang delikado na talaga ng panahon ngayon, kaya talagang nagpapalakas na sila ng mga militar para siguraduhing kaya nilang ipagtanggol ang mga sarili nila kung magkakaroon ng isang pandaigdigang gera. Noong August 16, itinanggi ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Ukraine ang mga paratang ng Russia tungkol sa umano'y plano ng Ukraine na atakihin ang mga nuclear power plants gamit ang tinatawag na dirty bombs. Lumabas ang pahayag na ito matapos iulat ng ilang state-controlled media ng Russia na plano daw umano ng mga puwersa ng Ukraine na atakihin ang Zaporizhia Nuclear Power Plant nanasa nasa ilalim ng kontrol ng Russia sa Enerhodar, Ukraine, at ang Kursk Nuclear Power Plant sa Russia. Ayon kay Heorhi Tiki, tagapagsalita ng Ministry ng Ugnayang Panlabas, ang mga paratang na ito ay isang halimbawa ng walang katotohanang propaganda ng Russia. Ayon sa Ukraine, opisyal daw nilang pinabubulaanan ang mga maling ulat ng Russia. Wala daw plano o kakayahan ang Ukraine para magsagawa ng ganung uri ng aksyon. Dapat daw ay itigil na ng Russia ang pagpapakalat ng mapanganib na kasinungalingan. Noong 2022, maling inakusahan din ng Russia ang Ukraine na gumagawa umano ng Dirty Bomb, isang uri ng aparato na gumagamit ng mga pampasabog upang ikalat ang radioactive waste. Ngunit matapos ang investigasyon na isinagawa ng International Atomic Energy Agency sa kahilingan ng Ukraine, walang natagpo ang ebidensya ng hindi deklaradong mga nuklear na aktibidad at materyales sa mga lokasyon ayon kay Rafael Grossi, pinuno ng EAEA. Ayon sa Ukraine, sila daw ay laging naging at patuloy na magiging tapat na miyembro ng Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons. Wala daw silang dirty bombs, at wala rin daw balak na magkaroon ng ganun. Samantala, sinabi naman ni Andriy Kovalenko, pinuno ng Counter-Disinformation Department ng Ukraine's National Security and Defense Council, na maaring naghahanda ang Russia ng isang nuclear provocation. Ayon sa Ukraine, hindi daw nagtagumpay ang plano ng Russia na akusahan sila ng terorismo at pag-atake sa Kursk Nuclear Power Plant. Nagsisinungaling daw ang Russia. Ang Kursk Nuclear Power Plant ay matatagpuan halos 80 kilometers mula sa bayan ng Sudja sa Kursk Oblast, na iniulat na nasakop ng mga puwersa ng Ukraine ngayong linggo habang nagpapatuloy ang pagsalakay ng Kiev sa Kursk Oblast. Iniulat ng media ng Russia na naghahanda na ang Russia na ipagtanggol ang Kursk Plant habang papalapit ang mga sundalo ng Ukraine. at nagsimula na daw silang magtayo ng mga linya ng depensa malapit dito. Ang Zaporizhia Nuclear Plant, ang pinakamalaking nuclear power station sa Europa, ay nasa ilalim ng kontrol ng Russia mula pa noong March 2022. Dahil sa posisyon nito na malapit sa front line, tumaas ang panganib sa kaligtasang nuklear sa buong digmaan ng Russia. Inakusahan ng Kiev ang mga puwersa ng Russia noong August 11, na nagsunog ng maraming gulong sa mga cooling towers sa nuclear plant upang magdulot ng takot sa mga komunidad sa kanlurang pampang ng dating reservoir. Ayon sa EAEA, hindi na apektuhan ang kaligtasang nuklear sa planta ng kuryente. Ayon sa mga ulat, noong August 13, inutos ni Alexander Lukashenko, ang leader ng Belarus, na ilipat ang ilang kagamitang militar ng Belarus sa Russian Armed Forces bilang suporta sa Kursk Oblast at iba pang bahagi ng front line. Ang hakbang na ito ay bilang tugon sa agarang kahilingan mula sa panig ng Russia dahil sa kanilang mga pagkalugi at kakulangan ng kagamitan sa Kursk Oblast at iba pang lugar, ayon sa mga reports. Noong 2022, nagpadala rin ng kagamitan si Lukashenko sa Russia nang sinimulan ng kanilang kaalyado ang malawakang paglusob sa Ukraine at nagkaproblema sa kanilang arsenal. Ngayon, ayon sa mga ulat, ang Belarus ay nagsusuplay ng mga bala at kagamitan ng direkta mula sa kanilang mga unit na panglaban, hindi mula sa mga bodega na nagpapahiwatig ng pag-ubos ng kanilang mga reserba. Bukod dito, iniutos din ni Lukashenko na palakasin ang presensya ng militar sa mga direksyon ng Gomel at Mozyr kabilang ang pagpapadala ng mga Polones rocket systems at Iskander mid-range ballistic missile complexes sa mga lugar na iyon. Ang mga lugar na ito ay malapit sa mga rehiyon ng Kiev, Zhitomir at Chernihiv ng Ukraine. Samantala, noong August 12, sinabi ng tagapagsalita ng State Border Guard Service ng Ukraine na wala silang nakikitang karagdagang sundalo ng Belarus na idinideploy sa border sa kabila ng mga pahayag ng Minsk na pinapalakas nila ang kanilang border. Ang mga hakbang na ito ni Lukashenko ay nagpapakita ng kanyang patuloy na suporta kay Putin. Kailan lang ayon sa mga reports, ang isang pag-uusap ay naganap sa pagitan ng Russia at Iran matapos ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh, leader ng Hamas, na pinaniniwala ang pinatay ng Israel. Nagpadala si Vladimir Putin ng mensahe kay Ayatollah Ali Khamenei, ang supreme leader ng Iran, na humihiling ng mahinahong tugon sa pinaghihinalaang pagpatay kay Haniye. Ayon kay Putin, nauunawaan niya ang pangangailangan para sa paghihiganti ngunit hiniling niya sa Iran na huwag targetin ang mga sibilya ng Israel. Ang mensaheng ito ay ipinahayag sa pamamagitan ni Sergei Shoigu, isang matalik na kaalyado ni Putin nabumisita sa Iran at nakipagpulong sa bagong pangulo ng Iran, si Masoud Pezeshkian, pati na rin sa iba pang matataas na opisyal ng Iran. Ang mga pulong na ito ay isinagawa habang tinitimbang ng Iran ang magiging paghihiganti nito sa pagpatay kay Haniye, na ikinababahala ng Moscow bilang isang napakadelikadong hakbang na maaaring magdulot ng matinding digmaan sa gitnang silangan.